Good day everyone, this is your DIY Dad and welcome to another episode of DIY Dad's Watch, Learn, Enjoy, and Create. And on this episode ay pag-uusapan natin ang aking top 5 basic power tools sa woodworking beginners. Almost every day, nakakabasa ako ng comments at nakaka-receive ng mga messages asking, DIY Dad, ano ba ang mga basic power tools para sa mga woodworking beginners? I also made a survey asking everyone kung ano ba yung mga top 5 woodworking power tools para sa kanila. And syempre, iba-iba ang kanilang mga suggestions at comments. Iba-iba man ang mga naging opinion, ay there are no wrong answers. But I have my own sets of 5 basic woodworking power tools for beginners. For me kasi woodworking comes in different categories. Siyempre, unang-una yung tinatawag natin mga newbies, novice, or yung mga beginners. Next level will be the intermediate, going to advanced woodworking setup. Then meron tayong tinatawag na mga pros, going to mastery. And right now, pag-uusapan natin yung 5 basic woodworking power tools para sa mga beginners. Let's now start with the number 1 on my list. First on my list, ang circular saw. At bakit naman circular saw? Most of the woodworking projects kasi ay nag-i-start sa cutting. As far as I remember, 5 years ago when I started woodworking, unang-una laging pumasok sa isip ko, paano ako magsisimula ng woodworking kung wala akong pamputol ng kahoy? Siyempre, I did some research at napatunayan ko mismo na circular saw ang number 1 sa pangangailangan ng mga newbie or baguhan sa woodworking. By having a circular saw, pwede tayo mag-breakdown at mag-practice sa isang buong plywood or plyboard. At isa yun sa unang-unang dapat natin matutunan. Although napaka-versatile ng table saw, pero yun ang unang-unang limitasyon niya. Hindi natin kayang putulin ng isang buong plyboard sa table saw. Ano ang the best power tool para doon? We should need a circular saw. By having a circular saw, pwede ka nang pumutol lahat ng panels para makabuo ng carcass ng cabinet, including yung mga doors. At bakit cabinet ang nabanggit ko na dapat natin unahin gawing project bilang isang newbie sa woodworker? Kasi ako at lahat ng nakilala ko mga woodworkers na nasa intermediate or nasa pro and mastery level na, they're suggesting na makagawa ka muna ng box as a beginning project. Kasi out of that box, kapag na-master mo na yung mga kantuhan niya ay properly squared, pwede ka na mag-move on sa susunod na project. Most of the woodworking projects kasi ay gagamitan mo ng eskwala. Pintuan, eskwalado, cabinets, door cabinets, hamba ng pintuan, bintana, lamesa, upuan. Basically, most of the woodworking projects talaga ay ginagamitan ng proper na pag-eskwala. Next on my list ay ang drill. Napakahalaga sa woodworking nang meron kang drill. At hindi basta-basta drill. Dapat yung may variable speed, at yung may hammer function. Siyempre, after cutting the board, i-assemble mo na siya. Pwede naman tayo magmano-manong pukpok tayo ng pako at martilyo. But we're talking about the power tools. Siyempre, i-level up naman natin para mas mapadali at mapabilis yung trabaho natin. Kailangan talaga natin ng pang-pilot hole at pang-drive ng screws. That's the reason kung bakit nabanggit ko na mahalaga na may variable speed. Variable speed, dito natin matitimpla yung setting. Ito, napakahalaga nito in drilling pilot holes. And mas mahalaga siya in driving screws. Kailangan din natin ng may hammer function. Hindi kasi naiiwasan sa mga cabinets natin, ay i-attach natin siya sa wall. Magagamit natin siya sa woodworking, may i-stress pa natin sa masonry. With this attachment, mas madadali tayo magbutas sa pader. And by the versatility of this drill, pwede rin natin siyang gamitin para sa pocket holes. The third one on my list ay ang aking compound miter saw. Recently, I made a full video review about this power tool. Kompleto detalye yan. Mas maipapakita ko sa inyo kung bakit nasabi na napakahalaga ito sa mga basic woodworking. Unang-una, hindi maiiwasan sa mga projects na gagamit tayo ng miter cuts. Miter cuts yung tinatawag na kanto mesa. Yung naka-angle ng 45 degrees yung kanto ng kahoy para pag pinagtugtong mo siya, makakaroon ka ng perfect squared na kanto. Isa yun sa napaka-importanting feature ng mga miter saw. Yung makakakuha ka ng specific na degree angle na gusto mo para sa isang project. As a newbie kasi, magsisettle muna tayo sa mga nabibiling lumbers sa mga hardware stores. Especially yung mga tinatawag na S4S lumbers. The fourth one is the jigsaw. DIY Dad, bakit naman jigsaw? Meron ka ng circular saw at meron ka ng miter saw.
Actually, this power saws ay napaka-importante. Meron silang overlapping ng gamit, even the table saw. What I mean with overlapping, meron kayang gawin si table saw na kayang gawin ito, at kayang gawin ito. Although meron silang overlapping ng functions, meron pa din silang special functions na hindi kaya ng isa't isa. Eh, ano ba yung special sa power tool na to? Coming from the word jig or irregular shape or wala siyang definite na shape, doon natin maaasahan ng jigsaw. Kasama na kasi sa mga magiging project natin as a woodworking beginner, yung magkakaroon ka ng mga irregular shapes ng mga holes sa gitna ng mga projects na ginagawa natin. Like the handle of the tray or the plates. Especially kapag gumagawa ka ng mga small crafts, doon mo maaasahan ng jigsaw. Sa pagpili ng jigsaw, dapat may requirements ka rin. Dapat ang piliin mo yung may variable speed para magamit mo siya in different materials. Like, pwede mo siyang hinaan para pagputol ng mga acrylics, mga styrofoam, or mga maninipis na mga cardboards. Especially, pwede mo rin siyang gamitin in different thickness of wood. Even nga sa hardwood, pwede mong gamitin ito eh. And what is the last one on my list? Siyempre, kailangan natin ng pang-finish, pipinturahan man o hindi ang ating project na nagawa. Kailangan natin ng sander. Baguhan man tayo sa woodworking, dapat maging conscious pa rin tayo sa finished product natin. Dapat mas maayos siya. Para ma-achieve yung maayos na finished product, kailangan natin ng sander. At syempre, kapag na-rate na natin yung sarili natin or tansyado na natin yung sarili natin, ay above na sa newbie or beginner sa woodworking, mag-a-acquire na tayo ng mga bagong power tools. At pag-akyat sa advanced at pro level ng woodworking, kakailanganin natin ang mga bagong upgrades sa ating power tools. Doon na papasok yung magiging conscious na tayo sa outcome ng ating mga projects. Yung dating ganda tayo sa mga project na nagagawa natin nung newbie pa tayo, mas magiging conscious na tayo kung paano pa siya pagagandahin kapag nasa intermediate or going to pro level na tayo. May iisipan na natin bumili ng router, table saw, thickness planer, at marami pang iba. But, here's one thing for sure. Kahit nasa ang level or category ka pa ng woodworking, even if you're on the intermediate or nasa advanced settings, pro or mastery, kahit makumpleto ka pa ng lahat ng upgrades ng power tools, babalik at kakailangan mo pa rin ang aking top 5 basic woodworking power tools. Maybe on my next video ay pag-uusapan naman natin ang mga tungkol sa intermediate at sa pro levels ng mga power tools. Agree ka ba sa aking top 5 basic woodworking power tools para sa beginners? If you have comments and suggestions, just put it in the comment section. And once again, this is your giveaway dad as always.